Video ito, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ng mga teacher at ng estudyante ang Google Classroom. So, una po natin gawin ay i-type po sa ating browser classroom.google.com. Mag-sign in po tayo gamit ang ating Gmail account. Kung meron na po kayong existing account, click lang po lang yon at sign in po tayo. So, kapag naka-sign in na tayo, ida-direct niya tayo sa Google Classroom homepage. Ito na po yun, ang Google Classroom homepage. Sa upper left corner ng homepage, ito po, click po natin. Dito po ninyo mako-customize ang setting ng inyong account. Ma-adjust nyo yung mga notification ng email, comments, at yung classworks. Ito. Balik po tayo sa menu. Makikita natin yung calendar. Dito matatrack ng mga bata yung assignments, questions, at yung events ng iyong classroom. Dito naman po sa archive classes, makikita dito yung mga klase na hindi mo na tinuturuan. Meron kang option na i-move, i-copy, or restore, or i-delete. Balik po tayo sa ating homepage. Click po natin. And sa upper right corner, click po natin yung plus button. May option po dyan, join or create class. So pag teacher ka, create class, at pag estudyante ka naman, join class. So click create class. So dito po ilalagay niyo yung information ng inyong klase. So, for example, lagay po natin yung class name, ano pong section, then click create. Okay, so andito na po tayo sa ating classroom. Sa interface ng iyong classroom, meron po tayong 4 na main tabs: stream, classwork, people, and grades. So sa video ito, mag-focus po muna tayo sa stream at saka sa people. So dito po sa stream tab, click po natin stream tab. Dito maaari tayong makipag-interact, mag-communicate sa mga estudyante natin. Makita ng mga bata yung mga upcoming activities, upcoming assignments, mga recent activity, mga post, at mga comment. Sa header ng ating classroom, pwede po natin siyang ma-customize. Click po natin yung select theme. Pili po tayo ng category. So, meron dyan English and History, Math, Science, Arts, Sports, and others. So, since nagtuturo ako ng araling panlipunan, click po natin yung History in English. So, pili po tayo dito ng theme. So, halimbawa ito po. Then, click Select Class Theme. So, ayan na po ang magiging theme ng ating classroom. Or maaari naman kayo mag-upload ng photo ng inyong klase na magiging theme ng inyong classroom. Now, halimbawa, magpo-post ako ng announcement. Click po natin yung text area. Then, type po tayo ng announcement. For example, remember. So, halimbawa po yan yung announcement na ibibigay natin sa mga bata. So, maaari din po tayong maglagay ng attachment tulad ng video, picture, documents. Click po natin yung add.
and upload files from your Google Drive. Pwede namang link, file, or YouTube. For example, files mula sa ating laptop. Click po natin, then select po natin yung picture na related doon sa ating announcement. Okay. Okay, so yan na po. Upload na po natin. Ngayon, pwede ko nang i-post tong ating announcement or pwede namang i-schedule natin yung announcement or save as a draft. Pag schedule, meron tayong due date, no? Kung hanggang kailan nila maaaring mabasa yung ating announcement. For example, June 5. So, lagay tayo ng oras, 8 AM halimbawa, then schedule. Ayun. So, meron na po tayong save announcement. So, ganun lang po kadali gamitin ang Stream tab ni Google Classroom. Para lang siyang Facebook or Twitter. You can communicate with the students and to your class as a whole. Pwede din akong mag-comment sa post nila at sagutin yung mga tanong ng mga estudyante. So, kung magdadagdag tayo ng isa o dalawa o tatlo pang klase, click po natin yung class menu. Ito po. Click po natin yung classes. So, makagawa po tayo ng iba pang classroom. Next po ay kung paano natin i-add sa classroom natin yung ating mga estudyante. So, click po natin ang People tab. So, from here, maaari mong i-add si co-teacher. Click the Add button. Then, type the name or email address ni teacher. Then, invite po natin siya. Meron tayong dalawang option paano makakapasok si bata sa klase natin. Yung first option, na makita sa ating Stream tab, click po natin to, Stream. Makita po natin dito sa ating header ang class code. Click Display. Copy po natin to at ibigay sa ating mga estudyante. Or isend natin sa kanilang messenger yung class code para makapasok sila sa ating classroom. Or, balik po tayo sa people, maaari natin silang i-add gamit ang kailang mga pangalan or email address. Halimbawa, type natin yung email address ni bata. So, mag-a-appear po dito kung meron siyang Gmail account. Click po natin yan. Then, so ang estudyante po natin ay maka-receive ng notification na siya ay in-add natin sa ating classroom. Paalala lang po, sabihan po natin yung mga estudyante natin na ilagay yung totoo nilang pangalan. Baka po kasi may maglagay ng hashtag Marupok123. Hindi natin makilala kung sino si Marupok. So, dapat nandun yung real name nila para ma-identify at maiwasan din yung confusion. Ngayon ay ipapakita ko kung paano mag-login si bata. This time, ang gagamitin ko ay cellphone. So, sa App Store po ay download and install niya po sa cellphone niya yung Google Classroom. Once na-install, click Started at sign in po siya gamit ang kanyang Gmail account. So once na naka-sign in siya, click niyo yung plus button sa baba. Click Join Class, then input niya yung class code na binigay sa kanya ni teacher at makakapasok na siya sa ating classroom.
So for example, magpo-post siya sa ating classroom. Pwede siya mag-add ng mga files, documents, picture, video, or link. So ayun na po yung post ni Bayang Magiliw. So mababasa po lahat ng classmate niya at ng teacher yung post ni Bayang Magiliw. Ngayon balik po tayo sa account ni teacher. Tingnan po natin yung post ng kanyang estudyante. Refresh lang po natin. So, ito na po ang post ni Bayang Magiliw. At paalala lang po, yung ating mga estudyante ay sabihan po natin na mag-upload ng picture nila. Identify natin kung estudyante ba natin talaga siya. Okay? So, pwede nating makita kung ano yung pinost ni Bayang Magiliw. So, click po natin. Blanco. Okay? So, pwede tayo ditong mag-add ng comment o mag-react dun sa post ni Bayang Magiliw. Halimbawa, send po natin. So, mababasa din po siya ng buong klase. So, yung mga post ng bata sa ating classroom ay mababasa lahat. So, meron mga estudyante na hindi natin maiwasan na mag-post ng mga inappropriate words. So, once na nakabasa tayo ng mga ganun, pwede may option tayo na i-delete yung post or i-mute si Bayang Magiliw. And that would be all for now. I'm Sir Review, and if you learned something about this video, hit like and share to your friends, and don't forget to subscribe. It's my life.